Good morning, guys! Bang tayo, guys. Si Marlon. Bang tayo. Ano to? Dry fish, tuyo. At itlog. Kape. Kape diyo. Nice kape. Wala na, coffee na naman ako, Marlon. Ang akong tea. Tingnan mo tatay yung film. Sa media din yung pinakurat, no? Ano dahil? Pinakurat lang yung pinakurat. Ano? Buwan pa sa buwan. Sabi kong yapang suka. Yummer. Huwag may buwan dito dahil. Guys, we're getting ready again. Gagamitin ko na naman yung ito. Gusto ko yun. Yung Happy Skin Kiss and Bloom Water Lip and Cheek Tint. Yung gamit ko kahapon is yung Tough. Gagamitin ko siya sa blush ko. Drunk blush na naman ako. But I will be using their lipstick today. Try ko yung lipstick nila. Punta kaming city na naman. Try namin pumunta dun sa lumang SM. Tingnan namin kung nandun yung ni Marlon. Yung gusto niyang bilhin na Jordan. Baka kasi kahapon hindi nabili. And may mga bibilhin din para bukas. Kasi magsa-celebrate ng birthday ni Mark. So, may mga lulutuin. Ganon. So, ano tayo ngayon, guys? Grocery shopping. And some shopping for Marlon. Marlon again. Yung buhok ko doang dry. Hindi ko alam kung dahil sa weather or kung dahil lang talaga sa quality ng buhok na nilagay nila. Pero ang dry niya. Inano ko siya, binublow dry ko siya. Hindi ko pa siya na-try na hindi na blow dry. Itong baba lang naman ko fino-focus yung blow dry kasi yung dito ko, madali lang naman siya mag-dry kasi ito na yung totoong buhok ko yun nandito. Pero yan yung baba. Ewan ko ang dry. Try ko mag-cream silk bukas. Yung ginamit ko kasi na shampoo at conditioner, yung Marc Anthony na Grow Long, dala-dala ko kasi. I mean, may dala-dala ako ba? So, yun yung ginamit ko dito. Pero try ko mag-iba. Hindi ko lang sure. Kailangan ko i-check yung yung cream silk kung may sulfate siya kasi hindi pwede may sulfate. Anyway, wala dito sa bag ko yung lip tint. Nasa bag siguro ni Miss. Niram yung kahapon. Yung nandito yung quirky. Miss, yung ganito, Miss, nasa bag mo no isa. Ano so? Drunk blush type. Yung nasa ko, guys, base ko is yung lang, yung Sephora na ito. Primer na hindi na available ngayon. Ang bango nito. Bango talaga nito. Nag-drunk blush kami. So, try ka mag-drunk blush. Drunk blush. Kaya sa'yo mo konti. Moisturizer, diba? Tapos, yun nga yung Claire's. Sakit ko po. Super Ganun drunk. ko nito eh. Huwag kayo na inanilay. Meron na sa bahay. Ako na ni. Yung mga skincare na dadalhin ko sana, wala, iniwan ko lahat. Ate, ako na niglakaw ni Mate. Ginamit ko yung Hanuka na cleanser. Manuka din. Manuka honey. Manuka Na honey, organic na cleanser. Ginamit ko Good. foam siya, guys. Kasi tingnan nyo, ang dami ko ng bumps. Siguro kasi hindi ko na na-follow yung skincare routine ko. Kasi hindi ko dala kasi. Yung mga ko, hindi ko dala ang aking mga skincare. Kasi, salubong pa mo Sa lips ko, i-try ko tong bago nila, Miss. I mean, bago ba to? Basta yung nila, My Lips But Better Ultra Matte Lippy. Try natin asan yung maganda dito. Dalawa to, Simplicity at saka Purity. Hello, ascorbic acid. May ascorbic acid? Parang meron tong brownish at saka Morning and evening. ito. Parang ayoko nang maganda. Neck up and down. Mag-blend to sa akin Okay lang ba? Try ko kaya. Lagang Pilipina, yeah. At tingnan mo, Miss. Lips ko. Brown. Catherine. Yes. Bagay naman. Ito na lang. Try mo yung isa. Para siyang color pop, guys. Sa isa. Ito. Try Ayan. na isa. Yun. Yung kulay yan. Nice yung color. Simplicity yan. Nice yung color pop, te. Okay lang. Nice din yung color pop. Maganda din yan, Miss. Kasi hindi siya like bright red. Ito yung guys. Purity. Yan.
Dalhin ko to. Parang hindi bagay yung purity sa drunk blush ko. Feeling ko mas bagay yan sa drunk blush. Ano ba yun? Ay, hindi mo na may nayos. Hindi mo ko klaro. Feeling ko yung purity ang bagay sa damit mo. Brown ba? Para hindi ka naman red masyado. Ito. Ako ni batangan Ay. later. Ito yung cleanser na gamit ko kanina guys ay Wild Ferns Manuka Honey Facial Wash. So kapag inano mo na siya, foam siya. Maganda siya actually. Tapos ang bango-bango. Pero tingnan natin kung ano mangyari ng mukha natin. Drunk blush pa more! Let's go! Body boy! Body boy! Tita eh. Hindi mo kilay. Ako nagpalit ng lipstick guys. Please. At saka si Mama Bells. O, diba? Nagsalamin siya. Dito sa harap. Si Tawewe. At saka si Marlon Bells. Ang driver. Let's go. Ang galing talaga nito ni Marlon mag-park. Malapit sa elevator at stairways. Galing mo, brother. Ate. Dito pala. Tailway. Akin. Hanapin natin ang Jordan ni Marlon dito. Kanyang Jordan. Stairways tayo. Para 4th floor ta ha. Yan. Tandaan mo yan, Kay. Para hindi tayo mawala, Kay. Pasok tayo sa SM Store. Hanapin natin yung shoes ni Marlon. Hanapin niya pala yung ano, yung Kobe na red. Kung wala, Jordan yung sa kanya. Ito. Hanapin natin asan yung shoe skill. Ayan. Hanap namin si Nike. Tingnan natin. Wala. Wala si Kobe, guys. Naubos na. Skechers man yan, Win. Wala doon. Wala sa SM Store, guys. Try natin Toby Sports. Sana meron. Ay, dun, Nike. Marami. Miss! Chinky Tita. Vlogger yan. Oo. Siya, oh. Chinky Tita daw, vlogger. Hi, Chinky. Ay, kapag na talaga si mo. Guys, nahanap natin si Goobies. Chicharon Espesyal. Yummers. Wala beats? Kala lang ako lamit. Ito lang. Ano na pasabot? Pero yung beats sana mas maliit. Ito na lang daw. Pila? Siya siya skinny siya, miss. Yummers. Yummers, guys. Thank you. Skin at saka bitunan. Tingnan nyo, mukbang na. Yummers daw. Tara. Wait up. Pa, tingi, B. May suka. Ito naman sa mayala na. Naon tayo? Asa ka busog na ako. Gato sa kuan ay. Sa saan? Sa ubos sa Punta daw kami Ayala kasi wala yung shoes ni Marlon. Pinakan ba bina okay ba? Pag to basic kung mo ninyo filter. Kita niyo yan? Pinakuan ba? Nanakaw yan. nakay gamit para patangtangan ito ba? Continue. Wala may pako. Nakuran yung pagtangtang mo no? Takbo na. Sa akin, pag-zoom ka. Sunny Studios kami, guys. Try sila. Ito maganda, oh. Yung ganyan. Sana may black. Si Marlon, wala eh. Awa mo naglakaw ang Wala daw bagay sa kanya kasi malaki ang kanyang muka. National cave naglakaw gito eh. Tingnan nyo, guys. Maganda, maliit. Nice. Bilhin ko to, guys. Kasi di ba naghahanap ako ng maliit? $4.99. Ito yung black. Yan. Kabili ako ng dalawa. Maganda, guys. Yung maliliit na hinahanap ko ba? Ito. At saka ito. Tapos kay Marlon at saka kay Miss din meron. Ang dami pala ditong maliliit. Ang cute. Thank you, Miss.
Kani ako ah. Yan daw yung kay Marlon. Dito kami sa ano guys, Jerry's. Sabi ni Marlon yung may shark. Shark daw yan. Shark yan. Sharky yan. Ayan. Kanina pa to nag-crave ng squid. Yung maliliit to na squid. Ang laki niyan dong. Ika na lang. Ayan, ganyan yan sa'yo. Tokwak. Sige. Makaboy. Ikaw, Kel. Ano sa'yo, Kel? Pili. Ikaw, ma. Kani. Pakita natin yung sanis ko, Mabi. Yung sanis ko ba? Yung mga mag-haul tayo. Saglit. Sipat natin yung murabang. Si Miss, nagpunta ng H&M. Oh, kami pala. Ano, bumili siya ng shorts. Tingnan natin. Ito yung first purchase ko, guys, para sa akin. Ilaw. Akala ko nga, hindi na ako bibili. Meron pa pala. Maliliit kasi. Nahanap ko itong mga ganito. Alamaris ba? Nakita niyo naman kanina. Pero ito lang, hindi ako bumili ng hard case kasi 150 yung hard case. Ang dami kong hard case sa bahay. Napakita ko ba yung binili ni Miss at saka ni Marlon? Pata natin. Nakakali natin. Crispy pata? Sige. Sige, ang laki niya crispy pata at saka yan. Sige. O calamari. Ito na naman si Mama, nagpipicture na naman. Kangkong? Calamari. Kanay, lumpia. Pakikuha ng ano daw, pakita natin. Sa'yo yan. Kay Marlon yan. Maganda yan, guys. Yun. 399 yan kay Marlon. Kay Miss, 399 din yung akin. Yung tag 499 each. Okay na? Kasi baka bagong style yan eh. Naka-open daw ah. Yan yung kay Miss. Maganda din to. Ay, hindi akin to. Naiba yung akin. So yung kay Miss guys. Maganda din to. Hindi siya ganun kalaki. Cute siya kay Miss. Sure ka na nasa yan. No. Yan siya na. Puktik. Tatandang ko. NBA. Oh. Diba niya na-adjust na dito ang shoes. Order na tayo? Hindi. Para makamukbang na tayo. Good afternoon. Kuan Miss? Crispy pata. Family size ako, regular. Regular lang. Tapos sisig. With egg. With egg, yes. Squid. Katong paan. Grilled, yes. And then, bulalo. Tapos katong picture na iced tea base ko. Rice? Oh, yes. Rice. Ano sa choices sa rice ninyo? Nami crab rice, mouse rice, pinakawalan rice. Ako lang, na plain lang. Na rice. Per cup, wala ikuan. Wala din pa. Per cup, so pila, kaan? Usara ko ah. 10 cups, please. Tama. Maora. Sa crispy pata regular mga parts with egg. Ito na po safe. Wala loob. 10 cups of cream rice. And isa ka picture. Thank you. 25 minutes serving time. Thank you. Thank you. Salamat. More than 3. Less than 3. More than 3. Dito na yung pagkain natin, guys. Sisi, crispy pata. Wala na yung bulalo. Ubos na. Lagay ko dito, oh. Kinuha ko yung mga laman. Sarap. Sarap? Yamerskel? Wala. Yamerskel? Wala. Basag ka? Ikaw, kanina pa. Kanina pa siya kumain. Yammers. First time mo magbulalo, dong? Ay, di. Kaya ko gana. Ito? Ito? Kinanatanan. Nakanatanan. Kanatanan. Sauce dong. Dito na ang pinakahihintay na squid ni Marlon, guys. Sige. Abunan? Sige. Gustong-gusto niya yung squid. Sige, kunin mo yung lahat dong. Tanan? Ano na yun? Tagana ka naman nun. Mama, picture mo more. Okay, bira. Guys, nandito kami sa Robinsons kasi tingnan namin kung nandito yung shoes ni Marlon, yung Kobe ba? Ang lagi na siya. Thank you sa nag-hi sa akin kanina. Hello, thank you. Bili tayo nito guys kasi ito yung request ni Dan. Gustong-gusto niya to. Yung slim soft na charcoal ba? Ito yung gusto ni Dan, miss. Ito yung maganda. Ito yung maganda. Pang 1 year supply. Tingnan na, ito gipalit na mo, wala, letabon. Last bili namin, Palit lang ko sa Tinani. Oh, ito na yung supply namin sa bahay. Hindi kami bumibili ng toothbrush doon kasi ito yung gustong-gusto ni Dan. Sige, kanya ko da. Bili ako na, magkano ba to? Si 310. Tapos 5 na. Tapos sa boot. Kaya lang, bakit, maalikabok, miss? Medyo maalikabok lang kanilang ano. Ang
Sa malikabog. Abog ba? Abog siya gamay. Bili tayo dalawa guys. Or tatluhin. Actually, tatluhin ko na lang no. Yan lang. Ito lang talaga yung request ni Dan sa akin. Sabi niya toothbrush lang. Okay na ako. Wala, Bilhin natin to tatlo. Wala yan silang. Nagpapalit kasi ng toothbrush. Dapat ka magpalit ng toothbrush. Ano ka ba? Ay, ikaw lang naman mag-isa. Kami naman kasi dalawa. Safeguard. Yan, gusto mo bumili ng ganyan? Kuchisan? Safeguard. Cookies! Safeguard? Alam ko safeguard. Hindi natin safeguard malay. Na-miss na niya yung safeguard. Marami tayong Natin safeguard. safeguard, Kel. I-try ko to guys, yung Bello na tinted sunscreen. Maganda daw kasi to. Hindi ko pa ako natatry. Ah, ito yung hinahanap ni Miss. Asan yun si Miss? Hinahanap niya to yung Miss. Miss! Asa si Miss? Wala? Wala daw yung Kobe. Ito oh! Miss! Ah, meron ka niyan. Maganda ba? Kani, kaya akong gihatag ni Ate Tin. Ito? Maganda din. Imuhan ito eh? Oo! Tara! Ang damage natin. Konti lang naman. Awik. Ayan tayo. Oras mo sa Nina. Laon sa man eh. May ano guys? Alo, daming tao. Daming tao kasi niyo. Parang wala pa rin guys. Wala na talagang pag-asa dong. Wala na talagang pag-asa. Wala. Wala talaga. Yung red, sana yung gusto niya. Try ni Marlon yung ano guys. Ano yung kuya? Kanang focus? Mamba ko. Mamba focus guys. Kobe. Wala na daw yung rage. Ano na daw yung last year. So ito na yung 2019. Try ni Marlon. Sayang yun yung gusto niya yung ano red. Yung white maganda dong. Parang may naaamoy ako, hindi maganda. May naaamoy ako, hindi kaaya-aya. Joke na gani. Joke naman. Ayan. Testing dong. Takbo dong, takbo. Dito daw te. Bakit? Sito na protas. Bakit? Okay lang dong, wala na dito ay. Asa yung paa mo? Ito? Pinapapisil niya sa akin. Hindi ko alam anong pinipisil ko. Ano? Luag? Dito. Nice ang white. Akin ba? Sige dong, lakad ka dong. Lakad ka lang ba? Yeah, maganda. Maganda ang white dong. White akin. Wait. 9.5 na. 9.5. Kala lang. White. Yeah. Pwede doon, laylain. Ikaw din. Nice. Ako white ako ah. Ay, nice. Ang duha bitaw. Sino ang may bagong shoes? Mambain. Mamba. When? Mamba? Mamba. Ang funny. Sa wakas, natapos din tayo guys sa kanilang mga shopping. Grocery shopping na tayo. Ito yung pinunta namin dito. Aside from shoes, grocery shopping tayo para sa ating... dito din pala dito. Ayun o, supermarket. Para sa ating handa, kinabukasan. Para sa birthday ng ating kapatid na si Timac. Nandun sa likod. Ano? Supermarket tayo guys. Cheese tayo guys. Hidden cheese. Para sa spaghetti to. Tapos, hala, uy, masarap yung cheese. Ano, pang pandesal ba? Ano pa tawiwing? Spaghetti. Cheese, ano pa ba yung ano? Ito, mahal, 1.4. Ay lang sa. 40. Boneless danggit. Sarap ba yan? Hala, pang ano adobo. Ano pa? Hala na sa ano lang yan? Beef man eh. How about the shrimp?
May shrimp na rin. 1 kilo, guys. Mahal. Ala, ang dami na. 1 kilo. Tama na nati. Tama na na. Oh. Salamat. Tama na tayo. Birds. Ano yan? Sa'yo? Sige, bala ka. Ana. Ayoko niyan. Ilawan na tayo. Ano akin? Bibili ako coffee. Dadalhin ko sa ano. Gana bread. Masarap ba yung kopi ko? Masarap siguro itong kopi ko, no? Malami ni. Blackbirds ba? Blackbirds. Dalawa, be. Kopi ko blackbirds. Black 3-in-1 coffee. Sa mga birds. Kopi ko black yung mga birds. Tapos 23 sa na minibag na yung kopi ko blackbirds. Ito pa. Sige, Win, bilhin mo yan, Kaya Win. minibag birds kay gano'n siya birds. Gano'n siya sulod niya birds. Tapos ano din, mag-try ako ng ano, Kel, yung Nescafe ba? Nescafe, mga ganun. Yung original lang. Wala na pala sila nung brown and creamy. Huwag yan, yung original place. Eto. Mga munggol kong mga kapatid, guys. Tignan mo yung isa. Ignorante ka, Borge. Uy, UFC! Nagkuha na kayo, Marlon? UFC ketchup? Ano yun? Asan na yung UFC? Uy, ketchup ba? Dong, pakita mo dong. Birds mo, kita suka pinakurat na rin birds. Pang restaurant man na, uy. Bili tayo yan, guys. Pang snack ba? Wayne, gusto mo yan? Yan? Wait, Mark, gusto mo yan? Birds. Hello. Birds. Unsay kuwang na tani birds. Yan dong tamis anghang. Para sa lechon at saka sa spaghetti. Ay, ano, Buang nga birds wala may snack ko, guys. fried birds. Snack. Yung mga ano nyo, pulutan. Hindi lang naman 0 calories na birds para healthy Yan. lifestyle. Wala na kasi kaming tindahan. Kaya ayan, bili-bili na mga coke. Wala na kaming tindang coke. Ginawang ano, computer shop. Hinahanap ko yung pasta, guys. Walang pasta. Kanina pa nag-upload yung Instagram story ko. Oh, kaya hindi ako masyado nakaka-upload kasi walang internet. Uy. Ayun, posted na. Kanina pa yun do. Ilang oras na yan. Ngayon lang na-post. 15 hours. Pasta na lang, Kil. Ay, ito, masarap to, Kil. Patatas. Masarap yan birds. Masarap yan birds. Ito, potato chips. Masarap. Para naman kumakain ako. Birds. Hindi na ako masyado kumakain Abang ito. mo na rin birds. Ano lang? Napuno ng Kung dugo feel niya ko birds. lang. Kasi wala na kaming tinda. Ano din na sila to? Para silang bata. Birds, mga birds, mga birds. Tingnan nyo yung tinga mga birds. Tingnan nyo mga birds. Tingnan nyo. Oh? Oo, nakikugugan. Samad ko birds. Apa ko chichi birds, samad ko birds. Okay na? Sige na, uy, ang pasta na lang, Mark. Pasta. Kinanglan daw kuhan birds. Pasta. Fresh milk Kil. birds. Magtagalog ka, Kil. Tagalog. Ikaw libalag translate na ni birds. Ang hirap mag-edit. Nag-try ako mag-edit ng ano kanina, yung first day. Tapos kami pa ni Miss nun sa Hong Kong. Grabe, ang dami kong Birds. ano. Birds, birds. Ang dami kong edit Mga na birds, mga birds. translation. Kinanglan mig fresh milk mga birds. Fresh milk daw. Fresh milk? Uy, ang pasta do. Wala tayong pasta. Ate, sayop naman yung ayaw, te. Dito kita Pasta. Ayan na. Okay na? Okay na yan, Miss? Tara. Palitin ko ni birds. Mga batang Wala bully. Si mama. Mga Birds, batang palitin ko ni bully. birds. Si mama ay wala. Ayan si Mama. Oh. Palitin ko ni birds. Nang ko sub birds. Dumaya ko na ni birds. Marius na ni siya birds. Ito, Kil. Nakan ko ni birds. Si Makil birds ay boy toto yan birds. Boy, tutoy. Nangangagat na toto yan birds. Boy, tutoy. Yan. Yung iba, wala, umalis. Naghanap pa ng bibilhin. Nawalay ng mga bata. We just got home, people. Mag-haul ako, guys. Haul tayo, guys. Punta kami ng ano kanina, nag-pen shop. Hindi ako nag-vlog. Parang mayroon akong binili isa. Kasi malamig na dun. Tapos mahirap ako mahanapan ng pants na ano. Tama lang yung length. So, ito. Pwede, suggest mo ni. Ito mga ano ni Mama, kay Mama to, guys. At saka yung iba pala kay Papa din. Ito kay Papa, short.
Kasi yung iba, hindi kasya sa kanya. So, napunta kay Mark kasi masikip. Aching! 900. Aching, buddy! Basta kay 740. Huwag ka maingay, buddy. So, ito. Shorts. Ito, 30, pero medyo maluwag kay Mark. So, ito kinuha ko. Kasya to kay Papa. Maganda rin to. Ang ingay naman yung Aching. Bumili din si Miss ng pants, guys. Kasya sa kanya. Ganda nga to, makapal. Ano nga lang to, small na. Parang hindi ko chinek kung extra small. Marami kasi ako ganito. Kailan na? 1 to na lang eh. Oh, 1-2 na yan. Yan. Napila ko na nga. 8.99. Pero mahal siya. Tapos may pocket. Maganda to. Tapos si Mama, nakapili ng mga t-shirt. Ito ay. Ito, maganda to. And then ito. Ano na? And then yung isa maganda. Sige. Yan. Guys, continuation ng haul natin. Anong oras na ba? Kanina pa ako. Nag-edit ako ng isang video, guys. 12:43 na ng umaga. Birthday na ni Mark. Happy Tulog. birthday, Mark! Tulog si Mark. Ito wala na segregate na lahat. So ito yung dadalhin ko sa Australia. So ilalagage ko to. So ipapakita ko muna sa inyo bago ko siya ilagay. Nagpunta kami sa Robinsons, yung sa beauty area nila. Bumili ako nito. Di ba pinakita ko yun sa inyo? Ito lang yung request ni Dan. Tumawag siya, tinawagan ko siya kanina. Tapos sabi niya, bumili ka ba ng toothbrush? Sabi ko, syempre naman. Tatlo, ito yung Colgate na Slim Soft Charcoal. Yan. So ano siya? Buy 3, get 2 free. Sabi nga niya kanina, miss, ginagamit niya yung toothbrush ko. Ano naman? Hindi niya mahanap yung toothbrush na... Kasi ako kasi naglalagay kung saan-saan. Alam ko kung saan nilalagay. Sabi niya, ayoko tayong disturbuin. Ano? Ginamit ko na lang yung toothbrush mo. Hindi niya mahanap yung iba naming toothbrush. Pero yeah, ito, marami. Ito yung gustong-gusto niya. Kasi iba yung ganito sa Australia. Tapos ang mahal-mahal. Tapos ito, kapag bumili ka ng pack, ayan, $310 pesos lang. Magkano ba yan sa dollars? Mura lang yan. Ang mahal pala nito, no? Bello na Sun Expert na tinted sunscreen. Gusto ko lang siya i-try. $449.75 pala to. Pero yeah, try natin yan. And sabi ni Miss kasi mabango daw to. So bumili ako ng dalawa kasi sobrang mura lang. 22 pesos lang. Ito ang mabango talaga siya. Yung isopropyl alcohol na First Pharma. Mabango siya. Dalawa yung binili ko. Yung isa ginamit ko na. Nasa bag ko na, guys. Bumili ako nito. Nakita ko siya sa Robinsons na supermarket. Ito sana mag-fit siya sa Joe Malone na binigay ni Manay sa akin, yung hand wash at saka body wash. Wala kasi yung pump. Ito, pump siya guys na maliit. So, sana magkasya talaga yung pump. Para itong pump na lang yung gamitin ko. Kasi ang liit nun eh. Tapos naghanap ako sa sa Daiso, doon sa Australia. Wala naman. Wala siyang pump. Meron sila yung yung spray, bottle, walang pump. So ito, merong pump pero malaki. So ito perfect. Sana kasya. Magkano ba to? Hindi ko alam magkano. I'm pretty sure mura lang yan. And then ito na yung ating mga coffee. Bumili ako 2 coffee ko. Actually, lahat ng shopping namin share kami ni Miss. So bumili kami 2 coffee ko. Tapos, ito. Hindi, iba na to. Yung, kasi yung gustong-gusto ko noon, yung favorite ko ng coffee is yung brown and creamy. Ito, siya, Nescafe Blend and Brew Brown. Hindi ko alam kung sale siya, pero hindi ito yung, parang hindi ganyan yung itsura ng paborito ko noon ba. Pero sana same lang. And then, ay, hindi to akin. Kay Mama to, creamy latte. Lagay ko pa dito sa plastic, hindi yan akin. Kay Mama yan. And then, ito, Nescafe Original. Binili ko din. Binili namin. Ayun. Lalagay ko na to sa taas. Ay, no, actually, nandito lang pala yung luggage ko. Yun lang, guys. Yun lang yung akin. Yung iba, wala. Na-haul ni Miss sa channel niya. Ililive ko yung link ng channel niya sa description box. Lahat ng pinamili namin kanina, yung nakita nyo sa cart, at saka yung iba pa, hinul niya sa channel niya. So, yes. Pati yung mga Krispy Kreme na donut.
Ilagay natin to sa fridge. Parang hindi na ata magkasya. Ako na lang isa natira dito. Nagsipuntahan na sa mga kwarto nila. Si Mark natulog na uwi. Kanina pa yung tulog. Mag-ano ako. Hugasan ko yung mukha ko. Ginagamit ko na to. Kasi hindi ako nagdala ng cleanser. Sobrang minimal talaga ng ano ko, ng mga gamit ko na para sa akin. Kasi inano ko yung pasalubong para magkasya. Like, gusto ko na sobrang dami pasalubong na magkasya. So, yung mga dala ko, wala akong dalang cleanser. Yung dala ko lang is, ano lang, yung Claire's ko na vitamin juice drop, yung Claire's ko na toner, yung para sa contacts ko, yung contact lenses solution ko. Tapos yung ano ko, yung simple na wipes, yun lang. Wala akong dalang cleanser, so gagamitin natin to. Wild Ferns Manuka Honey. Maganda to. Guys, yun na yung vlog. Thank you guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you have not already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Do not forget, be good. Good morning. Good